Kangiwat! Welcome to M's Vlog! Today's vlog, ayan, meron naman tayong nahingi or na kita dito. Ouch, mabigat. Ito siya. Luma na siya. Actually, meron na siyang butas. Nilinis ko lang siya kanina. Naglinis lang tayo kanina. Ayan, may butas siya. Tapos, lalagyan natin siya ng ZZ plant. ZZ plant. This is ZZ plant, guys. Okay. Humingi tayo ng ZZ plant kanina. So, marami to. Ito yung ilalagay natin sa loob niya. Ngayon, meron din tayo dito. Siyempre, meron tayong scissor, cutter, and then knife. Wow, English. At saka yung tubig natin para sa ako. Tapos nag-cut tayo pero para ilalagay natin kasi may butas siya dito. May butas siya. Ilalagay natin siya sa loob na nakaganito. And then lagyan natin siya ng water. Nakap na natin siya, ito. A few moments later. Lalagyan na siya ng langis dati. Pinat ko lang siya. And then, and so let's start. And guys, welcome back to M's Vlog. And before tayo mag-start, shoutout muna tayo kay Mark Angelo Asis. Tapos kay Christian Miguel Lutera. Hi pamangkin, thank you so much sa pag-support. Ayan. Ayusin lang natin siya. Tatanggalin natin siya dito. Kasi hindi naman siya nakikita sa loob. So tatanggalan lang natin siya. Then, lagyan natin siya dito. Tapos ito din. ZZ plant po siya. Ito. Kinokorek na natin kasi syempre baka kasi malito sila. Yung alam mo na paulit-ulit. Yung last na vlog natin nagkamali tayo sa mga pangalan na plant. So before tayo mag-start, kailangan natin clear muna. Maayos muna. Ang dami na ito, guys. Pang indoor plants. Indoor plants. Ayan. ZZ plants. Huwag nyo itatapon yung ganito kasi pwede nyo siyang ibabad lang sa tubig lang din, tapos mag-uugat siya. Ito na mismo yung dahon lang. Mag-uugat to, guys. So ipapakita ko yun, magpapaugat na ako para makita nyo kung paano yung outcome niya. Abang-abang naman. Sa mga hindi pa nakasubscribe, thank you so much sa pag-watch. Pero don't forget to like and share, subscribe, and click the notification bell. Para updated kayo. Tapos kung sino yung magpapa-shoutout, guys, mag-comment down below. Shoutout ko kayo sa next vlog ko. Tapos kung ano yung gusto nyo challenge sa akin, challenge para sa recycled, pag-iisipan natin yan. Para sa recycled materials natin para sa pagtaniman lang, huwag yung masyadong kuwan. Pero try natin yan kasi wala pa tayo masyadong gamit. Humihiram lang tayo, humihingi lang tayo, marami na nag-i-sponsor. Sponsor kapitbahay. So ayan, tapos na natin siya. Ito. Tapos na natin siyang nakat dito. Nakat na natin siya. So okay na siya. Kasi tago naman siya. So, ayan, kinat natin. And then, ilalagay na natin siya dito. Ito lang ako. Ay, okay. Ayan. Perfect. So, ayan. First, ilagay natin ito. Lagyan natin siya ng water. Ay, shout out na pala sa pinsan ko dyan sa New Zealand, si Ate Lisa Carag. Hi Ate, thank you so much sa pag-subscribe at saka sa pag-support. At saka New Zealand. Tapos kay Aubrey at saka kay Aldrin sa mga anak niya dyan. Ingat kayo dyan. We miss you. Yan. Ayusin lang natin siya. Madali lang to, guys. Ay.
Ayan, lagay na natin siya. Ayusin na lang natin siya pag nilagay na natin siya sa loob. And then meron tayong nilagay dito na pinasok sa loob niya kasi mababa masyado siya. Para makita yung haba. Lalagay na natin siya guys. Huwag ka pong mahulog. And then ayusin lang natin siya. Ayusin lang natin siya. Hi Ate Mary Rose Rania. Ayan, na-notify ay na ano na yun. Basta yun. Yung naka 1,000 na siya tapos na-monetize na siya. Isa na siyang ganap na vlogger talaga. Taga dito lang din yun sa amin. Tapos, i-search nyo, Mary Rose Rania. Ayan. Isa siya sa supporter ko din at saka nagpupush talaga sa akin. Thank you so much guys. Ayan. Dami ko na ng shout out. Christian May Calotera. Thank you so much sa pag-support. Ayan. So tapos na siya guys. Ito na siya. Ayusin na lang natin siya mamaya. Ayan. So ayan. Tapos na tayo sa vlog natin for you guys. Indoor plants, ZZ plants. Binabad lang natin siya sa water para hindi siya masyadong mabigat kung nilagyan natin siya ng lupa. So pwede naman siya sa water so nilagyan natin siya ng water. Tapos yung DIY natin na pa. Ayan. DIY. Recycle. Kasi butas na siya, hindi na siya nagagamit. So ayan guys, thank you for watching. Don't forget to like and share, subscribe, and click the notification bell. Bye!